So, sa pamana, dito tayo ngayon sa Bolinao, Pangasinan at ayun. What's up, guys? Woo! Tara! No place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay, then I will stay here forever. If you're meant to, then let's be the best together. So yun mga man, nandito tayo ngayon sa Swal. First stopover namin is Swal for breakfast, and may mga binili lang gaya na tinapay ganun kasi di kami nag-almusal eh. So yun, doon yung mga kasama namin. Tengo. Kaya may kinay sabi tinggulan. What is that? Tinapay gang. Tinapay reveal loads. Peanut butter gang. Dula. Nama okay lang siya? Bakit kasi marami nabuhay siya sa... Nabuhay siya sa niya. Wapa, pinalagan sa iyo. Basta kayo. May darab lakit ako eh. Kalap lang ako. Ay. Napigat. Abangan siya. Abangan nyo. Peanut vlogger. Peanut vlogger. Oo nga no. Peanut vlogger. So yun na nga mga man, after namin mag-stop over at kumain ng pandesal ay we are on our way to Bolinao, Pangasinan para explore at makita ang pinagmamalaki nilang beach at falls. So tara, let's go! Grabe yung alon na. So sa pamana, dito tayo ngayon sa Bolinao, Pangasinan at ayun, kita nyo naman yung background natin. Ito yung beach ng Patar dito sa Bolinao. So may mga kasama tayo dito na dalawa, si Dudes tapos si
What's up, guys? Woo! Tara! Yan mga man, mga 5 ng umaga kami umalis sa Dagupan. Time check, it's already 7:50 ng umaga. Almost 3 hours yung biyahe namin dito kasi may mga checkpoints and traffic. Tamang picture lang sila dito, yung mga kasama ko. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog dito sa Bolinao kasi yung last time is hindi ko na-upload. So yan, grabe, ang ganda dito, men. Oh, tingnan nyo. Oh, may patulay pa dito. Ganda, men. Grabe. Solid. And mga man, so ang itinerary namin is dito sa Patar Beach sa Bolinao, and susunod naman namin ay Bolinao Falls. Sa kadahilan ng limited lang yung oras namin, kaya ayun, Bolinao Falls 3 lang pupuntahan namin kasi last time is galing na kami sa Bolinao Falls 1. Kaya ayun, saglit lang naman kami dito, tapos punta na kami mamaya sa Bolinao Falls. So kita-kits na lang sa Bolinao Falls. So let's go. So yun mga man, next destination tayo. Ang pupuntahan natin ngayon ay Falls number 2. Mga kaibigan, so let's go. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. I'm not looking for trouble. It's At this moment mga man ay nagpe-prepare na tayo para sa ating kakainin para sa lunch. And ayan, kita nyo naman, nagbabalat tayo ng talong at nag-iihaw ng bangus dagupan. You know? Felt like I was stuck in chains. All this time with you, I took the pain. Knew that it was wrong to stay. So I told myself I'd walk away. I think I'm ready now, ready now, ready now. And I'm so over you dragging me down. Just wanna let it out, let it out, let it out. Feel so free, gonna shout it out loud. Without you I'm limitless.
papabayaan kailanman. At kung ikaw ay mahulog sa bangin, ay sasaluhin kita. Huwag kang matakot na matulog mag-isa, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na umibig at lumuha, kasama mo naman ako. Huwag kang matakot. Hello! Kumusta mga man? Sana okay kayo. At sana masaya kayo. Alam nyo mga man, ito lang masasabi ko na life is short. You only live once. Habang may mga kaibigan kayong andyan at inaya kayong gumala, sulitin nyo na habang may pagkakataon pa, kasi di naman natin alam mangyayari in the future. Pero malay mo, baka paglipas ng panahon, magkaroon na tayo ng kanya-kanyang priority at maging memories na lang yung gala at bonding. Kaya ayun mga man, sulitin natin ang buhay at piliin natin laging masaya at walang tinatapakang iba. Yan lang, gusto ko lang mag-share ngayon. Wala lang, feel ko lang. So, maraming salamat sa panonood mga man. Sana nagustuhan nyo itong video natin for today, and sa mga patuloy na nanonood at sumusuporta sa YouTube channel ko, maraming salamat. And sa mga napadpad at bago dito sa aking channel, maraming salamat sa pag-subscribe. At ayun, please give a like, share, comment, and subscribe. At hit nyo na yung notification button para maging update kayo sa bago i-upload ko. So, hanggang dito na lang. Peace out. Bye.